Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ake. Walang eksaktong taon. Tanawan, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa kasagsagan ng eleksyon sa Tanawan. Dahil sa kakilala ni Ake ang isa sa mga tumatakbong alkalde sa kanila, kung kaya't napagpasyahan niya noong maging isa sa mga tauhan nito. Kampante naman siyang hindi sila mapapasabak sa gulo, lalo pat bibihira lamang nilang makasalubong ang kabilang panig. Sa larangan ng politika, hindi maiiwasan ang magdala ng armas nang sa gayoy magawa nilang maprotektahan ang kanilang mga sarili sa oras ng panganib. Kapag sumasapit kasi ang eleksyon sa kanila, hindi maipagkakaila ni Ake ang hangarin ng bawat alkaldeng tumatakbo na manalo. Kahit anong iligal ay ginagawa nilang pasukin, mapasa kanila lamang ang bayan. Hindi lang nangyayari ang ganitong sitwasyon tuwing eleksyon sa Tanawan at halos sa kabuuang bayan yata sa Pilipinas nangyayari ang ganitong kalakaran. Pasensya na kayo, hindi naman sa sinisiraan ko ang ating lugar pero mas mainam lamang na ilahad natin ang katotohanan. Sa ilang buwang pagtatrabaho ni Ake sa alkaldeng kakilala niya, hindi niya maipagkakaila ang panganib na dulot nito. May mga pagkakataong muntik-muntika na silang makipagpatayan dahil lamang sa simpleng hindi pagkakaunawaan. Magmula nang mangyari ang insidente, mariin namang inilahad sa kanila ng pinoprotektahan nilang alkalde na hanggat maaari umiwas sa gulo. Hindi nila kinakailangang makipagpatayan para sa pwesto sa kadahilanang may mga pamilya din naman kahit papaano ang mga kalabang kanilang itinuturing magmula nang idineklara ang kampanya. Dahil sa ganoong pag-iisip ng alkalde na pinagsisilbihan nila, ang iilan sa mga tauhan nito ay nagkusa na mismong umalis. Hindi kasi maaatim ng iilang mga kasama ni Ake ang magpakakampante lalo pat malapit na ang eleksyon sa kanilang lugar. Bagaman may pag-aalangan na dinoon sa kanyang puso, nagsumikap pa rin siyang sumunod sa ideolohiya nitong ipinaglalaban. Sa isip-isip noon ni Ake, kinagawa niya ang bagay na yon hindi para sa kanya, bagkus ay para sa kanyang pamilyang matagal nang nakalubog sa kahirapan. Isang araw, matapos ang kanilang pagpupulong, nagpasya siyang bumalik na muna pansamantala sa bahay nila. Ipinatawag kasi siya noon ng kanyang ama dahil sa meron yung sasabihing importanteng bagay sa kanya. Pagdating niya noon sa kanilang tahanan, agad namang bumungad ang kanyang amang nakaupo kasama ang apo nitong naglalaro. O Ake, buti naman at umuwi ka ng maaga. Halika anak, lumapit ka. Meron akong mahalagang balitang ibabahagi sa iyo na kailangan mong malaman. Bungad na wika ng kanyang ama pagsilay sa kanya nito. Matapos nitong makapagsalita, minabuti naman ni Ake na lumapit doon. Sa isip-isip niya, ukol lang yun sa negosyong binubuo nila at wala ng iba. Nang mailahad na ng kanyang ama ang tungkol sa balita nito, halos hindi naman siya makapaniwala. Ayon kay Ake, na bagaman imposible sa kanya ang ibinalita nito, hindi niya maipagkakailang yon ay may punto. Ayon kasi sa kanyang ama, na ang kasalukuyang katunggali ng alkaldeng pinoprotektahan niya ay gumagawa ng sariling mga sundalo na merong alam pagdating sa lihim na karunungan. Hindi lang kakayahan para masalag ng harapan ang mga bala ng armas nila, bagkus ay meron din itong mga abilidad kung saan may kakayahan yung makapagpalit anyo bilang mga nilalang na merong kahalintulad sa mga hayop. Dagdag pa nito, na kaya lang naman niya nalaman ng bagay na yon dahil sa kaibigan nitong albularyo na nakatira malapit mismo sa bahay ng alkalde. Nang marinig ito ni Ake, doon niya dahan-dahang naunawaan kung bakit tahimik ang mga tauhan ng alkaldeng yon.
Bibihira lang din ito kung tumitig sa kanila na para bang kampante sila nitong makasalubong at makita. Ang labis niya pang ipinagtataka ay kung bakit sa lahat ng alkaldeng nangangampanya, yun lamang ang pinakapanatag sa lahat na para bang wala man lang yung natatanggap na pagtatangka para sa kanyang buhay. Matapos siyang mailahad ng kanyang ama, agad din naman yung tumayo sa silyang kinauupuan nito. Paglapit nito sa kanya, binigyan siya nito ng isang medalyon ng San Benito habang nagwiwika ng, "Mag-iingat ka, anak. Kung masyado ng delikado, umiwas ka na. Tandaan mo, hindi mahalaga ang pera kung buhay na ang pinag-uusapan. Sige na, mauna na ako. Salamat sa oras mo." Kasabay ng pag-uwika nito ay ang dali-dali naman itong pag-alis sa kanilang bahay. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, hindi naman maiwasang magulat ni Ake, gawa ng ang San Benitong yon ang medalyon ng kanyang amang pinakatago-tago nito magmula pa noong siya ay bata. Wala din siyang naaalalang pagkakataon na hinubad yon ng kanyang ama dahil sa maigi nitong sinusunod ang kanyang paniniwala. Bagaman hindi alam ni Ake kung saan nagmula ang medalyon ng San Benito, pinili niyang maniwala sa lakas na tanga nito. Makalipas lamang ang ilang minutong pag-iisip, nagpasya siyang yon ay isuot at itago sa palagi niyang suot na damit. Kinahapunan, pinili na niyang bumalik sa bahay ng alkalde. Pagdating niya sa lugar, bumungad sa kanya ang mga kasama niyang naglilinis ng kanilang mga armas. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, gawa ng meron siyang pakay sa alkalde. Nang makapasok na siya sa silid nito, mahinahon naman niya yung tinanong ukol sa katunggali nitong nangangampanya. May kutob kasi noon si Ake na maaaring merong maliit na impormasyon ng alkalde ukol sa mga individual na kasalukuyan nitong kaagaw sa pwesto. Dahil sa sinabi ni Ake sa alkaldeng yon, maging ito man hindi makapaniwala sa kanyang naging tanong. Upang maging seryoso at maayos ang kanilang pag-uusap, inabisuhan ito ang mga taong naroon na lumabas na muna pansamantala. Nang silang dalawa na lamang ang naiwan sa loob, seryoso namang inilahad ng alkalde sa kanya ang lahat ng nalalaman nito ukol sa katunggali niya. Ayon sa alkalde, kaya lang naman siya nananatiling walang imik at patuloy na nagiging mahinahon sa mga nangyayari ay dahil yun sa kanyang kalaban na pinaghihinalaan niyang merong sundalo ng mga aswang. Marami na siyang usap-usapang nakalap para patunayan ang alegasyon niyang yon, subalit pinipili niyang manahimik gawa ng nasisiguro niyang walang bisa ang kanyang mga ebidensya pagdating sa batas ng tao. Para hindi na dumanak pa ang dugo ng mga inosenteng tao bago sumapit ang eleksyon, pinapasa-Diyos niya na lamang ang mga bagay-bagay. Naniniwala din ang alkaldeng yon na halos ang kabuuan ng kalahok sa eleksyon ay kontrolado ng taong yon. Kaya sila nitong ipapatay kung naisin nito, subalit pinipili nitong makipaglaro ng patas. Dagdag pa ng alkalde na yun din ang sagot ng iilan sa mga tauhan niyang kumalas bago pa man pumasok ang buwan. Matapos nitong ilahad sa kanya ang kabuuan nitong istorya, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang nananatiling walang imik. Nang ilang dipa na lamang ang pagitan nilang dalawa, inilahad naman ng alkaldeng yun sa kanya na kailangan nito ang kanyang lakas para maipanalo ang nasabing eleksyon. Hindi naman tumutol noon si Ake, gawa ng ang buong akala niya kaya nilang iwasan ng grupo ng mga kuno-kunong aswang. Sa paglipas pa ng mga buwan, doon na nga dahan-dahang tumataas ang tensyon sa pagitan ng kanilang mga panig. Sila Ake noon halos hindi na nakakaalis ng walang armas sa katawan dahil ramdam nila na palagi lang may nakaabang sa kanila. May mga pagkakataon ding nakakasipat sila ng mga panauhing nagmamanman sa kanilang grupo na siya namang hindi ikinatuwa ng alkaldeng kanilang pinoprotektahan.
Dahil sa pangyayaring yon, upang hindi sila maunahan, palihim na silang gumawa ng hakbang. Ang naatasang magmanman sa kanilang kalaban ay itong si Ake dahil sa kanyang angking bilis at talino. Minsan lang din siyang masipat ng mga tauhan ng kabilang alkalde kung kaya't nasisiguro nilang hindi madaling matutunugan ang presensya ni Ake sa teritoryo ng mga ito. Para mapaghandaan ang kanyang pag-alis, lahat ng pagsasanay at gamit ay ibinigay ng taong pinaglilingkuran niya. Maigi namang ginampanan ni Ake ang kanyang responsibilidad, lalo pat buhay at trabaho niya ang nakataya roon. Sa pagdating ng puntong nasanay na siya ng husto, agad namang ibinigay ng alkalde ang kanyang misyon. Simple lang ang kanyang gagawin, tiktikan ang kanilang kalaban para madali nilang malaman kung meron ba yung ginagawang masamang balak sa kanilang grupo. Inabisuhan din siya ng mga itong baguhin ng bahagya ang kanyang muka nang sa gayoy hindi siya mapagdudahan ng mga nilalang. Makalipas lamang ang ilang buwang paghahanda ni Ake, tinahak niya ang pinakadulong parte ng kanilang bayan kung saan naroon ang isa sa mga lupain ng kanilang kalabang alkalde. Namuhay siya doon bilang isang magsasaka sa poder ng kanyang kaibigan nang sa gayoy makilala siya na kamag-anak nito. Sa mga unang araw doon ni Ake, wala namang nangyaring kakaiba. Kagaya ng pamumuhay ng ordinaryong magsasaka, ibinuhos niya ang kanyang oras sa pagtatanim at pag-aayos ng palayan. Tuwing hapon, naglalakad-lakad sila sa kanilang baryo para na din bumili ng kanilang makakain at makapagmasid kahit papaano. Habang tumatagal doon si Ake, napagtanto niyang mababait ang gwardya na pinagkakatiwalaan doon ng alkalde. Matapos niyang makuha ang pag-uugali at tiwala nito, doon na niya dahan-dahang isinakatuparan ang kanyang plano. Isang araw, habang nag-uusap sila ng gwardya, niyaya niya yung bumisita sa bahay nila. Hindi naman yun nag-alangan pang sumang-ayon, lalo pat wala din yung trabaho kinaumagahan. Bago sila maghiwalay, ibinili ng gwardya sa kanya na bibisita ito pagkatapos ng oras ng kanyang trabaho. Nang marinig naman ito ni Ake, ngumiti lang naman siya sa kaibigan niyang yon habang dahan-dahan nang nagpapaalam. Sa pagbalik niya sa kanyang tahanang tinutuluyan, agad naman niyang inihanda ang mga inumin at pulutan. Makalipas lamang ang ilang minuto, dumating na nga ang gwardya niyang kaibigan. Yung pamilya naman ng kanyang tinuluyan, piniling bigyan sila ng lugar para makapag-usap at makapagsaya. Sa pag-uumpisa ng kanilang inuman, umiikot ang kanilang paksa sa kanyang pamumuhay. Lahat ng katagang binibitawan noon ni Ake, sinisiguro niyang alinsunod sa kanyang pagkataong unti-unting binubuo sa lugar na yon. Sa pagramdam niyang unti-unti na siyang tinatamaan ng espiritu ng alak, minabuti niyang ilapat sa gwardya ang paksa ng kanilang pag-uusap. Una niyang tinanong roon kung malapit ba ito sa alkalde, ano ang pangunahing trabaho nito sa lugar, sino-sino ang pamilya ng amo nito, at kung ano-ano pang may kaugnayan sa kanyang trabaho. Dahil sa tiwala naman sa kanya ang tao, kung kaya't hindi ito nag-isip ng kakaiba sa kanya. Matapos mailahad ng gwardya ang tungkol sa amo niya, doon na nabuo ang plano ni Ake kung papaano niya papasukin ng palihim ang lugar. Inakala niya ring napakadali lang nitong gawin, lalo pat napag-alaman niyang iilan lamang ang tauhan ng alkalde sa mismong tahanan nito. Subalit, nang maidugtong na ng gwardya ang iilang detalyeng nakaligtaan nitong ibahagi sa kanya, doon na nagbago ang ihip ng hangin sa lugar na pinag-iinuman nila. Alam mo, Ake, kahit konti lang kami nagbabantay sa bahay niyan, malabo pa rin mapasok yan ng kung sino-sino. Sinisiguro ko sa'yo, bago pa man sila makatungtong sa loob ng bakod, natunugan na sila ng tauhan ng amo ko. Di man sa tinatakot kita, pero karamihan sa kanyang mga tauhan kakaiba.
Lahat ng malapit sa alkalde, nanlilisik ang mga mata at paboritong kumain ng mga hilaw na karne. Paano ko nasabi? Palagi kami nilang kasama sa oras na kumakain sila. Noong una, medyo nahihirapan ako makisama. Pero nung tumagal na, nasanay na lang din ako. Wika ng kainuman niya. Dagdag pa nito, na bagaman mahirap isipin, may posibilidad na mga aswang ang tauhan ng amo niya. Wala na kasi siyang ibang maisip na rason kung bakit gano'n ang asal ng mga taong yun. Naniniwala din itong gwardya na merong posibilidad na mayanggaw sila ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tapatan naman itong inilahad sa kanya kung ano ang plano ng amo nito sa alkaldeng pinagsisilbihan ni Ake. Ayon sa gwardya, na bagaman hindi pa gumagawa ng hakbang ang amo niya, matagal nang nakalatag ang plano nito para sa mga katunggali niya. Lahat ng mga kalaban nito sa politika, meron na yung naipasok na tauhan na unti-unti nang nagmamanman. Ang mga taong ipinasok doon ng amo niya, halos kilala na ang kabuuan ng tauhan ng mga katunggali nito. Dahil sa sinabi ng gwardya, halos mapalunok na lamang ng laway itong si Ake. Sa hindi rin malamang dahilan, kusang bumaba ang tama sa kanyang katawan dahil sa takot na nararamdaman. Maya-maya pa, bigla na lamang napangisi ang gwardya sa harapan niya habang nagwiwika ng, "Pero wag kang mag-alala, Ake. Ligtas ka rito. Ipangako mo lang sa akin hindi ka na babalik sa amo mo. Walang mangyayari sa'yo maging sa pamilya mo. Siguraduhin mo ding hindi makakalabas ang impormasyong ito upang hindi ka na mapaglaruan ng amo ko. Nagustuhan ko ang pag-uugali mo, kaibigan. Kaya ngayon pa lang, hanggat kaya pa kitang protektahan, gagawin ko na." Kasabay ng pag-uwika nito, ay siya namang dahan-dahang pag-usli ng mga maiitim nitong kuko na siya namang labis niyang ikinagulat. Unti-unti ding namula ang mata ng gwardya na dahan-dahan namang sinusunda ng pag-usli ng maitim nitong mga pangil. Sa isang iglap, bigla naman yung bumalik sa normal habang patuloy na tumatawa. Lumipas pa ang kalahating oras, lahat ng detalyeng hangad niyang malaman noon ay ibinigay ng libre ng gwardya. Alam niyang isa yung pang-iinsulto sa misyon niya pero anong magagawa niya? Nakilala na siya. Bago tuluyang matapos ang kanilang inuman, inabisuhan siya nitong ilipat na muna sa lugar na yon ang kanyang pamilya hanggat hindi pa tapos ang eleksyon. Walang mangyayari sa kanila doong masama kung pipiliin niyang manahimik at wag nang makisawsaw sa problema ng kanyang amo. Wala namang nagawa noon si Ake kundi ang sumunod sa gwardya dahil mas di hamak na mas mahalaga sa kanya ang kanyang pamilya. Napag-alaman din niya noong gabi na bago pa man sumapit ang eleksyon, lilipunin na ng alkalde ang grupo ng kanyang amo nang walang nakakaalam. Magagawa nito ang plano nitong pagpaslang sa pamamagitan ng puwersahang paghiwalay sa mga wisyo nito. Nang malaman ni Ake ang tungkol doon, halos labis naman ang kanyang pasasalamat dahil siya ang naatasan para gumawa ng hakbang na yon. Lumipas pa noon ng ilang araw, agad naman niyang pinutol ang kahit na anong ugnayan nila ng kanyang amo. Puwersahan niya ding pinalipat sa lugar na yon ang kanyang pamilya para mailigtas ito sa tiyak na kapahamakan. Akala ni Ake na dahil sa ginawa niya, matatahimik na sila pero nagkakamali siya. Dahil sa pagsapit ng sumunod na linggo, paisa-isa naman siyang binisita ng mga dati niyang kasama. Masakit sa kanyang muling masilayan ang mga kasama niyang yon pero wala siyang magagawa para yon ay mailigtas sa tiyak na kapahamakan. Kahit anong pilit din sa kanya nitong bumalik sa kanyang trabaho, lakas loob niya yung tinanggihan, alinsunod sa napagkasunduan nila ng kanyang ama. Nang mapagtanto ng alkaldeng dati niyang pinagsisilbihan ng pagtiwalag niya, personal na mismo itong bumisita.
Bitbit nito ang iilan sa kanyang mga tauhan para lamang masigurong ligtas ang kanilang lakad. Siniguro din itong walang makakatunog sa gagawin nila para naman kahit papaano hindi malagay sa alanganin ng grupo. Sa pagpatak ng 10:00 ng gabi, doon na ngayon bumisita. Lahat ng mga kasama nito ay mabilisang kumalat sa bahay na tinutuluyan nila Ake upang masigurong hindi sila masasalisihan ng kanilang kalaban. Sa pagharap nila ng alkalde, halos hindi naman makatingin ng diretso itong si Ake. Gawa ng labis siyang natatakot na kaharapin ito. Sabihin mo, Ake, ano nag-udyok sa'yo para tumalikod sa ginagampanan mong trabaho? Alam mo naman sigurong nasa kasagsagan tayo ng tensyon. Bakit mo piniling umalis? Seryosong tanong ng alkalde. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tanging paglingalang ang kanyang nagawa habang mahinahong sumasagot doon ng, "Pasensya na ho kayo, pero hindi na magbabago ang isip ko. Habang nandito kasi ako, napagtanto kong mas mahalaga ang pamilya ko kaysa sa trabaho ko. Tsaka ayaw na rin ng asawa ko na magpatuloy ako sa paninilbihan ko sa inyo. Pasensya na ho, sana maunawaan niyo ang kalagayan ko." Matapos niyang makapagsalita, bahagya namang naudlot ang kanilang pag-uusap nang makarinig siya ng mga pagsigaw sa labas ng kanilang tahanan. Ang labis pa noong ipinagtaka ni Ake, wala ni isa sa kanyang mga kasama ang nagkaroon ng pagkakataon para magamit ang mga armas na dala nila. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman silang lumabas kung saan doon tumambad sa kanila ang mga nilalang na merong nanlilisik na mga mata. Sa gitnang bahagi ng kinaroroonan ng mga ito, tumambad sa kanila ang katunggali nitong alkalde na nakangisi habang dahan-dahang ibinababa ang kanyang salakot. Pagtama ng liwanag sa pagmumuka ng taong yon, doon nasipat ni Ake ang napakaputla nitong pagmumuka na siya din namang mabilisang naglaho sa kanyang mga mata. Halos kisap mata lang noon ang pagitan ng biglang lumitaw yon sa harapan ng kanyang among pinagsisilbihan at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip nitong paghawak sa liig. Itinaas yun ang itinaas ng alkalde hanggang sa dumating ang puntong nasipat na niya ang pag-angat ng paa ng kanyang amo sa lupa. Habang pinagmamasdan niya ang pangyayaring yon, tanging pagyuko na lamang ang kanyang nagawa habang patuloy na nanginginig ang kanyang buong katawan. Sa pagkamatay nito, para lang naman yung basurang itinapon ng nilalang at kasabay nito ang pag-angat nito sa kanyang pagmumuka habang nagwiwika ng, "Yan ang gusto ko sa'yo. Marunong kang sumunod. Sige, magmula ngayon malaya kayo ditong mamumuhay. Konting paalala, huwag mo nang pasukin ang ganitong larangan kung hindi ka handa. Matalino ang iyong naging pasya. Hanga ko sa'yo." Matapos nitong makapagsalita, dali-dali din naman yung nawala sa kanilang tahanang tinutuluyan. Habang nag-iisa itong si Ake sa labas ng bahay nila, nasipat niya ang gwardya na masayang lumapit sa kanya. Tinapik siya nito ng 3 beses bago pinabalik sa loob ng bahay nila. Magmula nang mangyari ang insidente, inakala ni Ake nakakalat sa kanilang lugar ang mga nangyari. Subalit lumipas lang noon ng ilang araw sa hindi inaasahang pangyayari, nabalitaan niyang buhay pa pala ang among minsan niyang pinaglingkuran. Kahit nais sana niya yung makausap, hindi na niya ito ninais pa sa takot na baka matunugan siya ng mga aswang. Sa paglipas ng taon, natapos na lang ang eleksyon pero wala siyang naging balita. Mas pinili niyang manahimik kaysa malagay sa alanganin ang buhay niya. Ayon kay Ake, na magmula noong nangyari ang insidente, kailan may hindi na niya nabalitaan ang tungkol sa dati niyang pinagsisilbihang alkalde. Malakas din ang kutob niya na totoo ang nasipat niyang pagkamatay ng mga ito. Pero alam niyo ba, na kahit ilang dekada pa man ang lumipas,
tangan-tangan pa rin niya ang karanasan niya noong minsan nilang kinalaban ng alkaldeng gabunan. Laking pasasalamat na lamang niya dahil nakinig siya sa babala ng gwardya. Okay, opinion ko sa kwento. Ano kayang year to, no? Kasi alam ko pag yung mga ganitong klase na tumatakbong mga alka-alkaldeng gabunan, mga 1950s, 60s, 70s to eh. Malabo ito mapunta ng 80s tsaka 90s. Pero hindi tayo sigurado. Di natin alam kung merong lahing aswang yung mga nakaupo dyan na opisyalis sa atin, di ba? Di natin masasabi yun. Pero kasi alam ko may ganito na ako na kwento. Pero yung kalaban naman ng alkalde, parang may kakilalang antingero eh. Yun yung alam ko eh. Tapos naglaban yun, natalo yung alkaldeng aswang. Tapos nanalo yung tinutulungan ng albularyo. Sa pagkakatanda ko may ganito akong kwento. Pero masasabi ko lang sa kwento, sang-ayon ako kay Ake kasi binigyan na siya ng babala ng gwardya eh. Kung di niya susundin yun, malamang ubos talaga yung pamilya niya. Buti na lang sinunod ni Ake. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.